My name is Arvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng The Travel Club dito sa SM City Tarlac. Open si Travel Club dito sa SM City Tarlac ng 10 AM until 9 PM. So bago tayo papasok, papakita ko muna yung mga display nila dito sa pinakaharapan. Tara! So eto sila guys, nag-offer sila ng mga bags sa iKing, so the North Face. So mayroon din silang taxi, and then to may wallet, air shell, and then syempre yung trending ngayon, hydro flash. So pwede nyo gamitin to guys para hindi kayo ma-dehydrate lalo na sa travel nyo. And then may iba't iba din silang in-offer na bags like yung pinaka-brand is Edren. Yun Tarlaceños, bali papasok na tayo dito sa The Travel Club SM City Tarlac para papakita ko sa inyo guys yung mga travel bags, luggages, and then syempre yung mga hydro flash nilang in-offer dito, and then mga iba't ibang travel accessories. Let's G! Guys, pwede din po. Yung Tarlaceños, una natin check yung mga bags nila. Ito yung pinaka-brand, si Sack Roots. Hello Tarlaceños, my name is Aileen Salunga from Travel Club SM City Tarlac. Dahil very nice na po sa mga naghahanap po ng pangregalo. Perfect po talaga si Sacros kasi very unique po ang kanyang design. Tapos po, meron din po tayong mga selected discounted kay Sacros po. Ayan po, may 30%, 20%. Tsaka yung mga selected po, 10% discount din po tayo. So ito guys naman, itong mga new arrival nila dito sa The Travel Club SM City Tarlac. Ayan, sa mga sa mga nagta-travel, perfect din po si Headgren. Ayan po, meron po siyang mga iba't ibang collection po si Headgren. And then meron din po kami discounted promo kay Headgren. 10% to up to 30% discount din po siya. Tapos po, ang kagandahan kay Headgren po, hindi lang po siya pang fashionable, pang daily use po. Meron din po kasi siyang RFID protection. RFID protection po, ito po yung mga binablock po yung mga information natin sa mga credit cards, ganyan po. And then guys, may mga naka-discount silang mga bags dito, yung mga Edren din. So ayan guys, so may mga maliliit na bags, medium, and then large. Ayan sila guys. May less than % discount po. Actually, up to 30% discount on selected items po tayo sa mga Headgren collection natin. So yun, and then dito sa kabila guys, ito yung mga on the go travels nila. So may mga, ito yung binabanggit ko kanina sa inyo Tarlaceños, itong mga travel accessories nila dito sa The Travel Club SM City Tarlac. So ayan guys, meron sila hanging toiletry kit, and then syempre disposable gloves. And then kung mag out of the country kayo, wala paglalagay yung mga passports nyo, so merong ID and boarding pass holder dito. And then syempre may mga belt bags. Ayan sila guys. Kung naghahanap naman kayo ng mga anti-theft bag Tarlaceños, so nag-offer din sila dito. Ito yung pinaka-brand, si PackSafe, and then syempre si Travelon. Ayan sila guys. And syempre Tarlaceños, nag-offer si The Travel Club dito sa SM City Tarlac ng mga hydro flash. Ayan, kitang-kita nyo guys, may different colors. And then syempre kung makikita nyo, ngayon lahat ng mga travel vloggers and then mga travelers, hikers, halos ganito yung ginagamit guys. So bawal tayong ma-dehydrate lalong-lalo na sa panahon ng pandemic. Yun. So ma'am, ano po ang pagkakaiba ni Hydro Flash sa mga ordinary tumbler natin? Yes po. Si Hydro Flash kasi, ito naglalas po kasi talaga yung yung cold and hot po niya. So 24 hours po sa cold, 12 hours po sa hot. Kaya yung mga iba talaga namin customer, ito yung talagang hinahanap nila, mapabata man, tsaka mapamatanda. Talagang in na in sa amin si Hydro Flash.
Meron din kaming, ito yung tinatawag nilang wide mouth. At ito po yung standard namin, and then itong wide mouth po. Tapos naman po, sa mga mahilig mag-coffee, meron din po kami dito. Yung size po niya is 12 ounce po. And then talaga inyo kung mapapansin nyo may mga different sizes. So yung pinakamaliit, anong size nito ma'am? 12 ounce po. So may 12 ounce sila, may 20 ounce, 32, and then yung pinakamalaki nila 64, and then meron din silang available na 40 ounce. Ayan sila. Dito ma'am may mga colorful na Hydro Plus. So, yes, meron din na po sila. tayong meron na din po tayong pang kids. Kaya sa mga naghahanap po sa mga kids po nyo, available na rin po sa Travel Club Tarlac ang pang kids namin. Yun na talaga news kung naghahanap naman kayo ng mga luggages. So may mga different brands sila dito sa The Travel Club SM City Tarlac. So magagamit nyo sila guys kapag mag out of the country kayo or gusto nyo pumunta ng ibang place dito sa Pilipinas. Pwede nyo magamit itong mga to guys. Yun mama, ano ba yung mga sizes ng mga luggages nyo dito? Yes po, meron po kasi tayong may small, medium, and large size po. Lalo na po ngayon, may mga customer na rin kasi kami na pwede na sila talagang magbiyahe. Kaya, ayan po, ngayon po, ino-offer namin ngayon si World Traveler po. Meron po kami discount ngayon, 30% discount po until end of the month po ng November. Si World Traveler po. Naka 30% discount po siya. Meron din po kami ibang brand din po ng luggage po. Si Traveler's Choice, si Delcy din po. Yan. At saka meron din po kami si Headgren. Ito guys, no, may mga ibang Ayan kulay. Po. Meron pong pang small and medium size. Si John Sport po, nag-offer din po kami ng discount kayo. 10% to 30% discount po yung mga selected items po namin dyan. And then si Herschel din po. 10% to 30% discount po ang selected items po. Tapos, ngayon kasi kahit walang face-to-face na sa school ngayon, pero mabenta pa rin kasi sila. Magagamit po sila for travel, ganyan. Tsaka perfect talaga siya gamitin everyday. So naghahanap kayo ng mga hiking bags. So available din dito sa Travel Club itong The North Face. So ito siya guys, no. Makikita nyo, sigurado kasang-kasya yung pinaka-drone natin dito. Yung camera, and then yung mga travel accessories natin na pwedeng ilagay dito sa pinaka-bags or hiking bags ng The North Face. Sa lahat ng gustong mag-travel na papunta sa Anzac Twin Falls guys, and then kung gusto niyo pumunta ng Sitio Bag, Mount Damas, and then mag-hiking sa Mount Pinatubo, perfect na perfect to guys. Ayan siya. Yun ma'am, may Facebook page ba kayo para sa lahat ng mga customers na gustong magtanong sa mga items nyo dito sa The Travel Club? Yes po. Meron po kaming page po. Pwede nyo pong i-like and follow po yung page namin, The Travel Buddy SM City Tarlac. Pwede po kayong mag-message doon para sa mga inquiries po niyo sa about product namin. Pwede nyo po kami i-message or pwede nyo rin po kami tawagan sa aming landline. Local 045-606-0070. Tapos po, kung gusto nyo lang po mag-visit dito sa store, located po siya second level ni SM City Tarlac. Kaya malapit lang po, pag-akyat nyo lang po ng escalator, makikita nyo na po kagad yung store namin. Yung mall hours na po namin is 10 AM to 9 PM po. Yun nga po, sa mga naghahanap po ng mga travel essentials po, mga luggages, accessories, bags po, available po sa Travel Club SM City Tarlac. Yun na talaga nyo, samahan nyo ako bukas. Pupunta tayo sa Tala Road, and after natin sa Tala Road, pupunta tayo sa Monasterio de Tarlac, and then kung kakayanin guys, pupunta tayo at babalikan natin yung Sitio Bag para tignan kung ano ba yung bago doon sa mismong Tarlac Zambales Road. And then syempre, magiging partner natin si Travel Club sa travel natin bukas. Ito, binigyan tayo ng 24 ounce ng Hydro Plus nila. Try natin siya bukas kung abot pa ng 24 hours yung cold ng Hydro Plus. Usually guys, no, hindi naman naabot talaga ng 24 hours yung travel natin. So check natin hanggang matapos yung travel natin guys kung malamig pa ba yung ilalagay nating water or anything na pwedeng ilagay dito sa Hydro Plus nila. So samahan nyo ako bukas sa ating travel dito sa Tarlac.
what's up Tarlaceños? Pinapakilala ko sa inyo itong bagong travel buddies natin. Siyempre unang-una si North Face. So pangalawa guys, itong eyedrop flash natin. So binigay sila sa atin ni The Travel Club sa City Tarlac. So saan nyo guys, every travels natin dito sa Tarlac guys, makikita nyo na itong gamit-gamit ko. So guys, no, sa pinaka-harapan kung makikita nyo, ayan siya. So may bungee string system siya. Ayan, so pwede kayo maglagay ng jackets, and then pwede nyo siya luwangan, and then higpitan dito. And then sa pinaka-harapan niya guys, eto, may compartment siya. Ayan, so perfect yung the North Face bag guys, or backpack sa lahat ng travel natin. Kasi dito is may ilalagay natin lahat ng travel necessities natin, then yung mga ibang travel accessories natin, like itong charger. So may extra face mask akong dala dito. Syempre yung cellphone. Pwede rin kayo maglagay ng mga ito, ballpen. So yung pitaka, yung wallet ko nandito rin. So ito, alcohol. So may extra zipper pa siya dito guys, na kung saan pwede kayo maglagay naman ng mas mahalagang gamit. Pero ito, mayroon akong extra charger din, and then batteries, headset. So sa pinaka-front niya guys, napakaluwang na ng lagayan ng mga gamit, and then organized siya. So check naman natin dito sa yan, sa pinaka big compartment niya. So ano ba yung kakasya dito guys? So andito, dala ko itong camera natin, and then syempre may dala akong extra towel, and then ito extra t-shirt, and kasyang-kasya guys ito mismong drone natin dito sa mismong bag. So dalawa yung dala natin, and kung mag-travel naman tayo, maraming gamit na rin itong ilalagay natin. Ang kagandahan itong Jester the North Face backpack guys, so may lagay siya ng laptop dito. So yung pinaka size ng laptop na may lalagay mo dito is 13 inches, and then padded na siya. So kung maulog man yung bag nyo guys, hindi maapektuhan nitong mismong laptop nyo. And then sa pinakalikod no Tarlaceños, meron siyang flex bend suspension system, which means enjoy maximum comfort all day. And then guys, no, padded back nga siya, sabi ko kanina. And kung mapapansin nyo, itong dito nga guys, meron siyang breathable lumbar panel, na kung saan may ventilation yung pinakalikod nyo. So dito sinusuportahan nitong likod nyo para nga komportable kayo sa biyahe. So dito, ito yung daanan ng hangin para hindi kayo pagpawisan guys. So napakaganda guys ng the North Face backpack. So pinaka model niya is ito, si Jester. And then guys, no, water repellent din itong backpack bag natin. And then recyclable materials din yung ginamit dito sa the North Face bag guys. So yun Tarlaceños, next na papakilala ko sa inyo itong eyedrop flash natin na binigay ng The Travel Club SM City Tarlac. So ito na rin yung bagong travel body natin. So pinaka features ni eyedrop flash guys, may temp shield siya, which means double insulation siya. Pinaka cold is nagtatagal siya ng 24 hours, and then yung hot naman is nagtatagal siya ng 6 hours. And kagandahan niya guys, anything na ilalagay natin dito sa mismong eyedrop flash natin, like juice and then coffee, hindi maglalasa guys yung mismong flavor ng ilalagay natin dito. So try na natin. So nilagyan ko siya ng kape kanina ng around 5 AM. So 7:20 AM na guys. Check natin kung mainit pa yung mismong kape natin. Hey guys, nandito pala tayo sa Green Hills campsite dito sa Bamban Tarlac. So yun, napakainit pa nung kape natin. So kanina pa siyang 5 AM. So almost 2 hours na nakalagay dito sa mismong eyedrop flash natin. So bukas guys, samahan nyo ako. Maglilibot naman tayo sa Tala Road, Situbag, kung kakayanin, Tarlac Recreational Park and the Monasterio. Lalagyan naman natin siya ng malamig na tubig. So try natin kung tatagal ba yung cold water ng almost 24 hours. Actually hindi naman tayo tatagal ng 24 hours na magta-travel. So try natin gamitin bukas. So samahan nyo ako bukas guys sa part 2 ng ating travel dito sa Tarlac.
Tarlac, so for today's video guys, pupunta tayo ulit sa Tala Road, and then daanan natin mamaya yung Monasterio de Tarlac, and then diretso tayo ng Sitsubab. After nun, kung kaya pa ng oras natin is pupunta tayo sa Tarlac Recreational Park dito rin sa San Jose, Tarlac. So later guys, update ko kayo kung kapag nandun na tayo sa Tala Road. So have a safe escape. So this video is sponsored by the Travel Club SMCT Tarlac. So ito na Tarlac-enyos yung papunta sa Tala Road. So diretso lang to. Papupuntahan na natin yung tinatawag nating Little Baguio, and then syempre ito yung magdudugtong din sa Tarlac Zambales Road. So yun, tara samahan nyo ko sa travel na to. Kasama natin syempre yung the Travel Club SM City Tarlac. Yung Tarlac-enyos, bali andito na tayo sa pinaka view deck dito sa Tala Road, San Jose, Tarlac. So ito nga, papakilala ko sa inyo guys itong mga bagong travel buddies natin. Unang-una, syempre itong The North Face travel vlog, so perfect sa hiking. And then saan man kayo magpunta guys, aba Safescape. And then ito, yung pinaka model niya is Jester, and then hydro flash natin guys, ito siya. So kanina around 5 AM nilagay ko na siya ng malamig na iced tea. So later guys, check natin kung malamig pa ba yung nasa loob niya. So next natin pupuntahan Tarlac-enyos yung mismong tinatawag nilang Little Baguio. Last punta ko doon, napakaraming pine tree. So halos 1 year na rin yon. Eto na Tarlac-enyos yung tinatawag nilang Little Baguio dito sa Tala Road, sa Jose, Tarlac. So ito yung pinasukan namin dati, papunta saan sa Twin Falls. So ito, yun naman yung inakyat namin papunta sa taas sa may Little Baguio. Yun na Tarlac-enyos, bali akyat na tayo dito sa tinatawag nilang Little Baguio. Hey, what's up Tarlac-enyos? By the way, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's video guys, nandito tayo sa Tala Road, or tinatawag nilang Little Baguio dito sa San Jose, Tarlac. So last year, galing na ako dito, and then yung post natin is yun nga, nag-trending, and then dami ng mga pumunta dito. Tulad din ng mga ibang pasyalan dito like Monasterio de Tarlac, Tarlac Recreational Park, and then syempre yung Sitsubab. Galing na rin tayo dun sa falls. So ang sarap balikan guys, lalong lalo na yung Ansap Temple. Sana makabalik tayo. Syempre lalo na guys, meron na tayong bagong mga travel buddies. Yun sa likod ko guys, ito yung the North Face travel bag or hiking bag. And then syempre itong hydro flask natin, na kung saan is naglalas ng almost 24 hours yung cold na ilalagay nating water or anything dito sa hydro flask natin. Thank you guys sa laging pagsuporta sa ating Facebook page, and then syempre sa YouTube channel. So ito, may partnership na tayo sa The Travel Club SMCT Tarlac. So ito ang The Tarlac-enyos, check natin yung laman niya kung malamig pa ba. So ayan siya, try natin. Whew. Yun guys, no, kahit all 3 hours may get na siyang nakabiyahe magmula Tapas Tarlac hanggang dito sa San Jose, Tarlac guys. Napakalamig ng naman pa rin ng ating hydro flask, syempre by the Travel Club SMCT Tarlac. Yun guys, no, ulit gusto kong sabihin na i-follow nyo yung Facebook page ng the Travel Buddy SMCT Tarlac. So may mga upcoming promos, and then syempre good news sa mga hydro flask nila, nagbibigay sila ng 5% discount kahit first dose vaccinated na kayo or fully dose vaccinated kayo. Basta i-present nyo lang guys yung vaccination card nyo sa mismong store nila
sa second level ng SM City Tarlac. So 24 ounce siya, may iba't ibang kulay din naman siyang pwedeng pagpilian, and then may iba't ibang sizes. Ang pinakamalaki is yung 64 ounce kung hindi ako nagkakamali. So ito, kung makikita nyo, medyo maliit yun dito. So ito yung tinatawag nilang standard mouth, and then yung malaki, ito yung mga big mouth nila guys. Yung Tarlac next destination natin is Monasterio de Tarlac. Yun Tarlac bago tayo pumunta sa may Monasterio de Tarlac. So kain muna tayo dito sa Bakir. So makikita si Bakir guys dito sa may Tala Road. So nasa din siya. So pumunta dito. So open siya guys. Ayan siya. So yung Tarlac nag-stop over muna tayo dito sa Bakir, dito sa San Jose Tarlac. Anong barangay ito ma'am? Barangay Burgos po. Yun sa Barangay Burgos sa San Jose Tarlac. So order muna tayo. Ito yung fried pugo. So what's up guys, andito ulit tayo sa San Jose Tarlac dito sa Bakir. So hintay na lang natin yung order natin. Later kakain na tayo, medyo napagod din tayo sa biyahe. Buti na lang no guys, kasama natin si Hydro Plus ng The Travel Club SM City Tarlac. So hindi tayo made-dehydrate kasi guys, lagi tayong may baon na tubig. Syempre napakalamig pa rin nung ilagay nating drinks dito sa Hydro Plus natin. So kanina guys, nilagay ko dito lahat ng gamit natin, yung drone, camera, GoPro, and then yung mga ibang accessories natin. Napakagandang gamitin itong The North Face. So napakalayo ng biyahe natin, napakasarap sa likod kasi may pad siya or foam na hindi talaga sasagil yung pinakalikod mo. So kain muna tayo, and then later update ko kayo pag nasa Monasterio de Tarlac na tayo. Dito talaga niya sinorder ko pala dito sa Bakir itong fried pugo nila. So for only 99 pesos guys, tatlo na sila. So ito yung isa, may itlog pa, and then syempre may kasama na siyang sukang pinakurat. Ano siya guys, so almost 10 hours na yung nilagay nating drinks dito. Pero ito malamig pa siya guys. Napakalamig pa nung iced tea natin guys, no? Almost 5 bars na siyang nandito. So sabi nga, sa pinaka features ng Hydro Plus is 24 hours. So after lagay niya, so andito na tayo sa Monasterio de Tarlac. Syempre kasama pa rin natin yung dalawang bagong travel buddies natin, itong Hydro Plus, and then syempre ayan siya. Kikita niyo sa likod ko guys yung The North Face. So pwede natin dalhin lahat ng mga travel accessories natin gamit itong travel bag ng The North Face. And syempre hindi na tayo mati-dehydrate basta kasama natin itong Hydro Plus ng The Travel Club SM City Tarlac guys. What's up Tarlaceños? Nandito na nga tayo sa Tarlac Recreational Park. So isa sa mga tourist spots na dinadayo talaga ng mga taga Tarlac, itong TRP dito sa Jose Tarlac guys. So samahan nyo ako sa vlog na to na i-explore natin itong Tarlac Recreational Park, o tinatawag na lang TRP dito sa San Jose Tarlac. And syempre guys, kasama pa rin natin yung bagong travel buddies natin, itong Hydro Plus, and then syempre yan, kung nakikita nyo sa pinakalikod ko, itong The North Face. So perfect puntahan si TRP sa lahat ng gustong mag-picnic. And then syempre yan guys, so nakikita nyo may mga nagpo-photoshoot. And then perfect na perfect yung place sa lahat ng gustong karoon ng family bonding. Syempre isama nyo na rin yung mga buong barkada nyo at huwag nyo